Magandang araw mga kaibigan Ang pag-usapan natin ngayon ay yung Meron bang posibilidad Na merong isang member ng Iguru tribe Na magtraidor kay DG Bantag At magsumbong kay Boying Rimulya So, naisipan ko yung topic na yan dahil ang labanan ngayon is gaano kagaling magtago si DJ Bantag at gaano rin kagaling si Boeing sa paghuli sa kanya. Ang pinaka safe na lugar kung saan magtago si DJ Bantag ay kung saan yung lugar na halos maraming tutulong sa kanya. At kung saan yung lugar na kabisado niya, at ang lugar na ito, eh, walang iba kundi ang Cordillera Region. Dahil dyan siya lumaki, uh, member siya ng Igoro Tribe at nandyan yung buong tribo ng Cordillerans. So, expected na halos lahat members ng Igorot tribe, hindi lang dyan sa Cordillera, kundi all over the Philippines, all over the world, bumubuhos, bumabagyo ang simpatya, ang suporta, ang paniniwala kay DJ Bantag. Marami akong comments na nababasa na tutulungan namin itatago ko si DJ Bantag. Yun. Hindi nga lang igurot ang nagko-comment ng ganun eh. Kasama dito sa Mindanao. May nabasa ko nga uh, punta ka dito sa Mindanao, Digi Bantag. Maraming nagmamahal sa inyo sa iyo na mga Muslim at katutubo. Which I agree. Kaya na, dito lang muna tayo sa posibilidad isang member na Igorot tribe na mag at magsumbong kay Boy. Kasi that's the only way sa tingin ko na mahuhuli si DJ Bantag. Kung mayroong nakakaalam sa pinagtataguan ni DJ Bantag and most likely member ng Igorot Tribe yan at magsusumbong kay Boying. So, Uh, ano sa tingin nyo? Percentage wise. Is it uh, zero possibility walang magsusumbong? Kung ako ang inyong tatanungin, hindi naman perfect ang mga tribo. Meron at merong posibilidad. Although very small uh, possibility na may magtraidor kay DJ Bantay. Yan ang tingin ko. Okay, let's look at history. Ang um, isa sa mga pinaka magiting na general ng Philippine American War si General Gregorio del Pilar. I think he was only 24 years old nung lumaban siya sa Battle of Tirad Pass ang Battle of Tirad Pass nasa Cervantes, Ilocosor. Sa aming bayan noon sa Banggarlon yon sa aming barangay. Sa aming kusina nakikita ko dalawang ano, dalawang ma, may matitirik na tip, tik, dalawang pick nagganyan no. Makikita mo talaga oh, yon ang Tirad Pass nakikita ko. So kaya pass halos walang daanan. Doon lang talaga ang daanan. Napakahirap. Kaya doon ang pinili ni General Aguinaldo na tumatakas. Hinahabol siya ng mga American forces dahil huliin nila si General Aguinaldo. O iniwan niya yon si General Del Pilar para i-delay niya yung advance ng American forces at tunay nga na delay ng matagal kaya nakatakas naka, uh, nakalayo si General Aguinaldo at hindi nahuli kaagad although later on nahuli pa rin so anong nangyari sa Battle of tirad Pass kasi lumalabas uh, nagtagumpay ang mga Amerikano sa pag-conquer o pag uh, sa Battle of Tirapas, ang kwento dahil sa isang traidor. Ang pangalan po ng nag-traidor, isang igurot, uh, Jose Galot. So I don't know anong ginawa ng mga Amerikano, bakit nila nakumbinsi itong isang tra igurot na nag-traidor, Jose Galot. Itinuro niya ang sikretong daanan So, na-outplank. Uh, kasi kung frontal attack lang, yung doon lang sa mismong daanan, sa pass, hindi kaya ng mga Amerikano. Mar may, ano patay? Tatlong patay, siam na wounded. Hindi nila makaya yung frontal attack. Hanggang nakahanap sila ng kakampi nila yung traitor at itinuro ang nag-iisang sekretong daanan at na outplank nakapasok ang mga Amerikano nagmaneuver sila hanggang dito na sa likod ni uh, General Del Pilar, Del Pilar umataki ang mga Amerikano ganun po ang kwento kaya meron tayong recorded sa history na isang iguro na nagtraidor Jose Galot oh. Uh, kwento ah uh, Lumaban ng husto si General Del Pilar. Hindi siya nag-surrender. He tried his best to outplank din yung I turn the tide of battle. Kailang sa kasamaang palad yung kanyang paggalaw-galaw para pagkuman sa tropa niya, natamaan siya ng sniper ng Amerikano. Kaya doon siya nalagasan ng buhay. So, sa 60 na uh, tao ni General Del Pilar, uh, ang nag-survive. But lumaban siya fight till the last drop of blood. Dahil sa isang traitor. Okay? So later on, yun, si General Aguinaldo naka-retreat, nakapagpahinga, but to make the long story short, nahuli pa rin siya at nag-surrender. Captured So, dito, nakikita ko na ang dalawang kahihinat na ni DJ Bantag. Kung sakali man magaling si Boeing na may makumbinsir siya sa kanyang 2 million reward money at may magsumbong sa kanya na ituro kung nasaan si DJ Bantag. But, very slim possibility. Percentage-wise, wala pang 1% tingin ko. 0.001% na may magtraidor na igurot ngayon na ituturo si DJ So, good luck, Boeing. Uh, sana may makuha kang informasyon para mahanap mo si DJ But without those information, uh, na sa mga nakakaalam kung nasaan si DJ Bantag, wala na. Uh, wala kang magagawa. Anyway, so, dalawang senaryo. Uh, ano ba ang ating DG pag ma-corner na siya? Will he be like General Del Pilar? Fight to the last drop of blood? <laughs> o, pabayaan niya sarili niya na katulad kay General Aguinaldo na captured siya ng mga Amerikano. Then after that, ayun, parang pinapirma siya ng kasunduan. In-exile siya sa Hong Kong. Anyway, ah... Uh, To me, it is my fervent prayer na sana walang mag ito. Kasi kung walang tip, walang informasyon na makuha ni Boying kung saan nagtatago si DG Bantag, mamulikat na lang siya. <laughs> uh, matatalo siya sa labanan ng catch me if you can or hide in seek At uh, makakalabas si DJ Bantag 2028 na para harapin ang kaso. Mintay, 'yon. Pagalingan muna sa pagtago, pagalingan sa paghuli. Uh, so good luck sa labanan ito ni DJ Bantag at ni Boying at ang mananalo kung sino ang pinapanigan ng Diyos. Oh, alam nyo na kung sino ang nasa panig ng Diyos.